YouTube naman ako. 16, 69, 7. Gusto ko yan! Tito? Ah, Tito. 16, 69. 16. Hindi pa siya maganda. Ano ba yung nakaharap? 7. Ito na. Ayan. Hindi, ano, may nakaharap. Wow! You can reach me by the train away. You can reach me on an airplane. Oh, ikaw na. You can reach me with your mind. For the first time, natapos ang kanta niyo. You can reach me by the telephone. Wala mga nang kamay? O, diba? Cause the chances are I can never. Ayan na, live channel ako. Karoon na kay Happy Julie. All the way from France. Ay, Brad! Just get here if you can. You can reach me by the sailboat. Climb a tree and sing the road to road. Take a slide it down slow into these eyes of mine. You can count it on the speedy cold. Cross the water in a blaze of oil. I don't care how you get here. Just get here if you can. There's a hills and mountains. It's windows. Always something to get over. And if I head my way, Diba? Live na live, guys. it will be closer. From France. I need you closer. Yan. Nag-ibig pa ako. Inubo ako. Pasensya na. Kaya, kaya. Yes, we're gonna shout out John. Uy, subscribe sa all. Julie Flores, Shout out. Ibrahim Vlogs, Edward Laxina, Tracy Morales, Quiz Book, Jake, and of course, Senana. Doesn't hear some mountains. It's windows. Always something in your over. And if I went my way, surely you will be close. Dennis, shout out. Dennis Vlog. I need closer. You can wish rocks into my life. Take me on, girl, come and try. You can make it in a big balloon, but you better make it soon. You can reach me by a caravan, cross the desert like an airplane. I don't care how you get here, just get there if you can. Right now, I need you right here, right now, right by my side. Yeah, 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 yeah. I don't care how you can see. Just Hindi sa YouTube yan. Live na live. Dati sa YouTube lang namin napapakinggan. Live na live. Next, hapon, Jetski, Munday. Hindi ka nagturo ng ginawa. Ayan na, patay na. Anak ng bebe. Ano ang pumunta? Ano ba ito? Umingay. Kaya mga Indian hapis dyan. Ayan, maraming salamat sa pagdating ninyo. Paano kinainan namin kanina? Happy Fiesta! Happy Fiesta, magalang. Happy Fiesta, guys. Shout out, shout out po. Shout out Dennis Vlog! Shout out! Ayan. Ano ba Dennis Vlog? Alam mo, napakalayo. Nakarating sila dito. Ano ba?
Hindi yun. Ayan. Yan. Ayun. O, Ano diba? lang yun? Commercial. Black Knight. Aba, Black Knight. Black Knight. Ay, iba yan. Ano ba yan? Wala Ano ba yan? tuluyan. Ganito mo na katila. Ano ba yan? Mali. Mali. Aga, yun na lang. Kay Jetski yan. Jetski lang ba din? Jetski ko naman. Ikaw yan. Ay, hindi sa akin. Adjust ko lang yan. Ano kong birthday? Si Tita kaya niyan. Jetski yan. Jetski ko na. Apong Joboy. Apong Joboy. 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 Nag-isan. Joboy. Bye-bye. Day. Ating babansa nyo. Though I'm wide awake, I know my dreams are coming true. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again when I do. Tol, tol. Help myself, I fall in love with you. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, sa lahat ng mga viewers. Mga live. Magic, it must Sila be yung naka-live. magic. Yan si Magic. Ano yung The sabi? way I hold it, not just Sa YouTube, Facebook lang yun. easy if we take it to a start. Heaven is this moment when I look into your eyes. And oh, Apong Olay. Shout out. just one touch and it happens every time, and then I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Can't help myself. I fall in love with you. Tol, oh. Who's next? Jenski, Edward Laksina, Next, Edward. Tab J, Ako Julie France, Apong Julie Joboy. Flores Apong France Olay. po, Ayan. eto po si Kasama Trust natin Morales, and si Kuis po. Ayan. Galing ng Apong Thank you Inday. guys for coming, kahit mga Joboy, layo galing mo pa. daw. Sabi na Apong Joboy. And, ha? Galing ka daw. Sabi na Apong Joboy. Joboy, mega love shoutout! Ayan, sayang wala ka dito. Ayan. Pare ko, pare ko. Okay. Ayun na ako. Okay, lahat tayo kakanta. Ano ba ang sikat dyan? Ano pala ba? Oh, pari ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin na naman. Oh yeah. Inlap ako. Inlove ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Oh yeah. Huwag na natin idaan sa mabuting usapan. Lalo lang madadaragdagan ang sakit ng pinsasalan. Oh yeah! Oh, nung kaming nagkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Hoy, ang daming tama. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Kala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin
Kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Diyos ko, ano ba naman ito, di ba? Ang ina, nagmukha akong tanga, pinaasay na lang ako. Check Diyos ko, ano ba naman ito? Sa isang chichirya, napakasarap. Oishi! Disclaimer po, hindi po totoo yun ha. Iwala. Di nagtagal, naging nawala na ako sa tono. Ayan. Shoutout sa 5 million. Ayan. Kulang na lang ang sagot niya. Ba't ba ang labo niya? Di ko maipinta. Hanggang kailan maghihintay? Ako ay naiinis na. Oh yeah, dami tao. Ayan, shoutout sa lahat. Pero Mahal ka pa rin sila! ay mamahal ko siya. Iyan ako sa kanya. Alam kong nababatuyan ka niya sa mga sinasabi ko, pero sana naman ay maintindihan. Kumatawa sila. O banin ko, pero ka bang maipapayo? Kung wala ay okay lang. Kung wala ay okay na. Kailangan lang iyong pakikiramay. Andito ka ay ayos na. Andito ka ay ayos na. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Ay, hindi! ano ba naman ito? Di ba lang ina? Chichirya yan! Nasaan na ako? Leche pag-ibig Diyos ko, ano ba naman ito? Wala na ako sa todo, yan na. Ito naman! Wala na. Pag-ibig Diyos ko, ano ba naman ito? Alright. Sabihin mo yung mag-shoot lang siya, sasabihin kung sino. Oishi! Apo Renel! Siya ang Apo Renel! Chichirya! Shoutout po sa lahat na nandyan. Leche! Chichirya ito! Oishi! Hot mukbang! Dito kayo, Ang mga nagsiselos dyan, huwag po magselos dyan, ha? Dahil dito, ano lang po ito, nakakatuwa lang to, yung mga ano po dyan, ang mga KJ dyan, ano? Walang KJ dito. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, Presidente, walang pangandaya. hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali harap kita, di
mapakali Sararaw! muling kapiling ka. Sana sararaw. Dahil kung ika'y makita na, labis lang Aprenel, salamat. tuwan. Salamat! Bigay grasya. May kasama sa palipad. Sana all. Sana all! Pagkalain ako, sana all! Sana all. Nakalive din ako sa Facebook. Ano pa ay kakayanin ko na. Basta kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa, wala na hahanapin pa. Basta kasama kita. Ayan! O, diba? Thank you guys for coming. Thank you, Edward Jenski, Abby Julie Price, Boys Boo, Tres Morales, and Subject. Iliw sana ay ikaw naman. Nanatili kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, Apon Joboy, salamat palipad. Ayan. ay ko'y Pag ganyan, ganyan. Kasama kita, lahat magagawa. Joboy. Kaboy! Kaboy, salamat! Sana all! Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala na hanapin pa. Basta't kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala na hahanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa, wala na hahanapin pa. Basta kasama kita. Next! Oh, next, Chiririn! Oh, Chiririn! Wala pa ako! Chiririn, chararaw! Chararaw! Ikaw na. Ay, ako, shoutout po! Ayan! Ayan, hi, Wes! Ayan, Alvin Castro! Artem! Shoutout! Ayan, may bisita po tayo na galing ng mga... Ayan, ibang bansa. Madaya. Pinakaw si Titay Mama. Ayan, collaboration po natin. Ayan. Oh! Ha! Kaya mo yan. Oh! Oh yeah! Dito lang. Kumikita. Bintik na pag-ibig, puso ko tahimik na dahil ikaw ang ginulat. Di ko man lang napansin ang iyong pagdating.
bagyo ka sa malayo. Hihip ng hangin biglang ng ibang sinundan parang ulong at kitlang. Biglang buhos ng iyo sa akin ang pinapakanta. Tingin na pag-ibig parang kitlang. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong kinunahan. Tingin na pag-ibig parang kitlang. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong kinunahan. Mga halik mo, mga lambing, inuulan mo sa akin. Binabagyo, binabahana ako ng iyong mga kaninyo. Nananaginip ako ng gising, di naman ang magaling. Dali mo ang puso ko ng iyong biglaan. Lintik ang pag-ibig, parang biglaan. Puso ko tahimik na naghihintay, bigla mong kinunahan. Lintik na pag-ibig, parang biglaan. Puso ko tahimik na naghihintay, bigla mong kinunahan. Nagalang shoutout sa lahat, guys. Mga limot, mga lambing, inuulan mo sa akin. Binabagyo, binabahana ako ng iyong mga kaninyo. Nananaginip ako ng gising, di naman ang magaling. Dali mo ang puso ko ng iyong biglaan. Lintik na pag-ibig, parang biglaan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong pinulaan. Lintik na pag-ibig, parang biglaan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong kinulaan. Lintik, oh, parang biglaan. Ah, nagko-convert agad? Yung? Peso. Yung palipad niya, nagko-convert. Or peso talaga yung pinalipad? Hindi kasi ano, ang tawag doon? Wow, sana all, naka 400. Ah, Oh, peso. Nako-convert agad siya sa peso. kanino yan? Okay, abot. Siyempre na, nagpalipad. Baka naman! Baka naman, Apo, Rinel. Naman, apat kami naka-live, oh! Apo, Rinel. Hindi, sa Facebook Baka yan. naman sa Facebook. Sa Facebook. Been wondering who will be there to take my place Sige, tita, when gumit lang ako I sa go. Really love to light the shadows on your face. It's a real sound Talaga na ako. fall upon the song. Between the sand, could you make it on? So I sing this song to all of my for the silent questions we got to face. For in this silent we call life, we are the ones to the next in line. Naalala mo ba? Pag-iat na ako ah. Malobat na ako. Apo, Rinel, maganda ako. Bye-bye na. Bye!
Thank you, ta.